Gagawa tayo ng Milo Oreo Jelly Drink. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong Milo, Oreo, all-purpose cream, evaporated milk, condensed milk, black gulaman powder, at tubig para sa ating gulaman. Ang ginawa ko naman sa Oreo, meron tayong crush at meron tayong tipak na mga Oreo. Ang crush kasi ang magbibigay ng Oreo na lasa sa ating Milo drink. Ang tipak naman na Oreo ay optional lang, pero magbibigay ito ng ibang texture sa ating drink. Kasi pag sip mo, meron kang makakagat na Oreo. Ang unang gagawin natin ay ang jelly. Tunawin natin ang black gulaman sa tubig. Tandaan, hindi nakabukas ang ating apoy at hindi mainit or warm ang ating tubig. Kapag natunaw na ang gulaman, pakuluan natin ito. Kapag kumukulo na, turn the heat off at ilipat natin ang gulaman mixture sa ating molde. Again, kahit ano malapad na container ay pwede. Ako ang gamit ko ay rectangle na cake pan. Tapos iset aside na muna natin at hayaan natin mag-set ang gulaman. At kapag nag-set na, i-cut natin into small cubes. Ngayon naman, gawin natin ang ating Milo mixture. In a bowl, combine evaporated milk, all-purpose cream, condensed milk, and Milo. Mix well. Gagamit ako ng bottle na glass. Again, dapat sterilize ang mga bote. And yes, pwedeng gumamit ng plastic bottle. Maglagay tayo ng 1/3 cup ng ating black gulaman sa bote. Maglagay tayo ng crushed Oreo. Maglagay din tayo ng tipak na Oreo. At maglagay tayo ng 3/4 cup ng ating Milo mixture. And then, takpan natin at palamigin sa ref. Again, kung ayaw nyong gumamit ng bote, pwedeng ilagay sa crystal cup. Tapos takpan natin at palamigin. So ayan, eto na ang ating Milo Oreo Jelly Drink. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. So ayan, titikman na natin. So ang ginawa ko, shinake ko na muna. Tapos buksan natin. Ayan. So, magamit tayo ng straw again. Ay! Ang sarap. Alam naman natin na kahit Milo lang, masarap na. Pero ito na may Oreo, mas pinasarap siya. Ang sarap ng combination. Mas nagiging special siya kapag may Oreo. Ewan ko, basta parang mga dessert or ibang drinks na nilalagyan ng Oreo, mas lalong sumasarap. Tsaka bagay na bagay.
Sarap. Tapos, talaga natitaste mo si Oreo kasi nga, nalagay tayo ng crush na Oreo para talaga mag-blend dun sa milk mixture. Tapos naman, yung naglagay yun ako ng mga cracks or bits ng Oreo para pag sip mo, meron ka pa rin, alam mo yun, makakain ka pa rin Oreo na buo. Tapos yung jelly, ewan ko lang ha, siguro ako lang to or kasi gusto ko kasi yung idea or yung feel na kapag umiinom ako ng something ganito, yung mga sweet na drinks, parang gusto ko na pag sip ko, meron akong makakain. Ano nga to? Ayan. Kasi chewy si gulaman, kaya masarap kagatin. Napaka-yummy niya. Kasi medyo creamy siya. Tapos sweet and then chocolatey. Yun, chocolatey. Sarap. Etong drink natin medyo matamis siya. I think gawa ng Oreo. Pero kung gusto nyo na bawasan si Oreo, okay lang. Siguro for me, test nyo na muna para malaman nyo kung ano yung gusto nyo i-adjust. Ang gaya nito, baka gusto nyo mas maraming Oreo or gusto nyo konti lang si Oreo. So, nasa sa inyo yan. Ito kasi, parang napabalance siya na talaga malalasahan mo si Oreo tapos andun pa rin si Milo. So, yeah, nasa sa inyo yan kung ano yung gusto nyo timpla kasi importante magustuhan nyo yung lasa ng ginagawa ninyo. Kasi sa mga itong drinks, wala siyang wala siyang rules. So, kung ano yung mga gusto nyo idagdag, kung gusto nyo baguhin, kayo na bahala mag-adjust. First, etong timpla ko, like ko. So, ayan. Sana nagustuhan nyo. Ciao! Eto naman ang prices ng ating mga sangkap. And yes, pwede gumamit ng mga gusto yung brands. Ang nagawa natin ay 4 pieces. Ang cost per yield ay 61 pesos and 75 cents. Pwede mong ibenta ng 80, 90, or 100 pesos. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. And again, meron tayong another dose of inspiration. Eto ang mga cakes ni Miss Raisan. At meron ding mga cake si Miss Rain. Eto naman ang mga cakes ni Miss Ruby. At i-congratulate natin si Miss Ruby sa kanyang business at nag-open na siya ng sarili niyang shop. At maliban sa cake na binebenta niya, meron din siyang ibang ino-offer sa shop niya. Again, salamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Lagi ako nai-impress at natatakam sa lahat ng pinapadala niyo sa akin. Again, salamat sa suporta at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!